Walang Joe Tidy Car. Yes. Guys, andito po tayo ngayon sa Walang Joe Tidy Car. Yan. Gumagawa sila ng paint protection, film, PPF, 3M, paintless dent repair. Pero ang pinaka nila is yung yung dents. Yan, kung may mga dents kayo, punta po kayo dito. Walang Joe Tidy Cars. Yan. And then, sinampulan po nila yung sasakyan ko. Yan, yung ating headlights dati, nakita nyo ang daming mga oxidations. And then, eto na yung naging resulta niya ngayon. Yan, poging-pogi na, parang bago na ulit. So, yeah. So, ang gagawin ko ngayon, isusubukan ko naman, kasi pinagkatiwala sa akin ni Boss Joel kung paano gawin itong headlights natin. So, gagawin po natin ngayon itong headlights natin. Yan, tignan po natin kung anong pwedeng mangyari, kasi puro na po siya oxidation. Unlike doon sa kabila, yan. Kita nyo? Malinis na malinis, di ba? Parang bago. Alright. So, first things first, gagawin natin is kuha po tayo ng liha. Yan, tuturuan ko po kayo. Liha na 2000 grits. Yan, ito pong pinaka-ideal. And then, gawin po natin is basahin lang po natin itong ating headlights. Yan. And then, saka po natin lihain. Yan. In circular motion. Yan. Circular motion po ang gawin natin. Yan. Okay. Ganyan lang po. Circular motion ang gawin natin. So guys, yung gusto nyo nga palang magpakuan ng mga sasakyan nyo, dito lamang po kayo pumunta. Kay Walang Joe Tidy Cars. Yan. Quality po ang gawa nila dito. Okay, garantisado po yan. Alright. So ganyan lamang po. Pan lang natin. Lihain lang natin in circular motion. Ganyan. Hanggang dito. Alright. Okay. Ganyan. Okay ba? Matapos nating maliha, liha. Siyempre, kunin natin, kumuha po tayo ng ng cloth na pampunas. Yan. Okay ba? Yan, pagkatapos nating maliha. Parang hindi yata naliha dito sa banda rito. Yan. Lihain natin. Okay. So, pagkatapos nating maliha, of course, maglagay tayo ng, what do you call this? Cut compound. Yan. Kung nakikita nyo yung itsura nya. Cut compound. Yan. So, maglagay po tayo nyan. Okay? Alright. Lagyan po natin muna dito. Hindi ko makita. Walang lumalabas. Yan. Konti-konti lang ang lagay natin. Kasi nakikihingi lang tayo. Yan. Okay na siguro yan, no? Sabi, bahala daw tayo kung anong gawin natin dito. Nagkatiwala sa atin ni Boss Joel tong niya, mga gamit niya. Okay. So next, kunin natin tong draw brush. Okay, yan. Pagkatapos, ang gawin natin is madulas siya. Yan, kailangan pala lang. Hindi masyadong panang niya. Huwag masyadong diinan. Yan. Yan. Tignan po natin mamaya kung ano pong maging itsura. Okay, kung pasado ba. Pasado ba sa yung pinaggagawa natin. Mahirap mahirap
Hawakan pag isang kamay. Tapos nagbibideo pa ako. Oh my goodness. So, tingnan natin kung anong magiging resulta. Diba? Make sure lang na huwag didikit sa mga pintura nyo ng sasakyan kasi hard compound po ito. Yan. Yan. Okay. Alright. Yun. Testing po natin. Subukan po natin punasan kung anong magiging itsura. Oh yeah, baby. Oh yeah. Yun. Kakintab kapugi Okay. Oh, konting kon na lang, konting draw brush na lang. Okay na po tayo. Okay. Balik po tayo mamaya. Alright. So nakita nyo po, yan na po siya ngayon. Kitang kita na po yung kanyang mga bumbilya sa loob, no? Yung mga detail sa loob na dati hindi makita. Yan, no? Ganda. Ang galing, ang galing. Grabe. So guys, kung meron po kayong gustong ipaano sa mga sakyan nyo, cosmetics, punta lamang po kayo dito sa Wallan Joe. Yan, Wallan Joe Tidy Cars. Yan, matik po. Maganda po ang mga gawa nila dito, quality. So ayan, inantay lang po na ma-register yung isang sasakyan, and then papadetail po namin dito. And then after that, ito naman po ang ipapaano ko sa kanila. Papadetail, and then papadelete ko po lahat ng mga chromes. Yan, okay. So hanggang dyan lamang po ang video natin. Thank you. Maraming salamat. Punta na po kayo dito sa Wallan Joe. Yan, Wallan Joe Tidy Cars. Yan. Dito lang po yan sa 26th Street Northeast. Yan. Makikita nyo po yan sa tapat po ng Co-op Feeds na yan. Okay. Yan po. Alright, see you soon again, mga brothers and sisters.